Hi, my name is JP. I am a software engineer na naka-base dito sa Philippines. I do tech videos and programming tutorials. So if you're interested with that topic, you may consider subscribing to my channel. So, okay, so thank you for that. And yeah, I think the purpose of this video is for you to learn HTML, the basics of HTML. So I hope by end of this video, you'll be able to learn, right, the basics of HTML. So for you to create your own web page and also to learn those concepts or tags that we will learn throughout the video. So yeah, I think we can start. So basically HTML is stands for hypertext markup language. So there are lots of web technologies out there, modern and classic technologies out there that you can still use in web development. And I think as a beginner, you have to start with learning the concept of HTML or the HTML tags. So this video will cover those concepts that you have to learn to kickstart in web development, right? So di ko na-explain kung ano si web browser and ano yung mga web page. So basically, HTML, ginagamit siya sa web development. So, or paggawa ng website. So, yeah, I think let's proceed with learning the anatomy of HTML. So, let me go ahead and try to open Visual Studio Code. And also wanted to mention that you can also use other IDE out there or text editor. But for this recording, I'll be using Visual Studio Code. So let's use this. So before you get started with HTML or before we write our first HTML document, I do suggest na gumawa kayo ng folder, right? So let me go ahead and create a folder. So basically, this folder, dito natin ilalagay yung mga files natin for the said project. Let me just rename this folder as HTML demo. So click ko lang, select folder, and bubukas na siya. Just disregard this. So as you can see here on the upper left corner of the page, dito tayo gagawa ng HTML document natin, right? So let me just click this new file and type index.html. Okay? So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng HTML document gamit si HTML. So basically, madaming programming language and technologies out there na pwede mong gamitin sa web development. Isa lang si HTML.
You have CSS, JavaScript, Angular, React, and TypeScript, and any other technologies. Pero sa tutorial na to, pag-usapan lang natin is HTML. So, so basically, sa HTML is what we call hypertext markup language. So, di siya programming language. And basically, for you to create a HTML file, you can type HTML. So, barahin ko muna yung doc type. So, basically, ang concept na HTML is lagi siyang merong opening tag, let's say HTML. Tapos, meron siyang closing tags. So, para di mo siya makalimutan, isipin mo na lang na para siyang kambal lagi, no? So, yung mga HTML tags natin is may opening saka closing. So, nakapasok siya always sa less than saka sa greater than. So, nakapaloob siya doon. So, for you to create an HTML document, first thing that you need to do is gumawa ka muna ng HTML tag. So, HTML tag, may opening and closing. Sa loob nun, we can add the head tag. Okay? And also body tag. So, basically sa lahat ng HTML document, no, lagi tayong may head saka may body. So, basically si head is more on dito nilalagay sa loob niya yung mga resources na ginagamit natin sa website or web page natin. Like fonts, mga JavaScript objects natin or JavaScript files natin. We can also add it here on the head tag. And sa body tag naman, dito nakalagay yung mga um, information na nakikita nyo sa website which is visible sa eye ni end user or kung sino yung tumitingin sa website. So let me go ahead and create H1 tag. So basically H1 tag is more on typography or heading tag na pwede nating basahin. So let me go ahead and type hello world. So let me just save this. And open it to the browser. So para ma-open mo to, right-click mo lang siya. Open with live server. And so basically, ano lang no, commercial lang, singit ko lang. Nag-install kasi ako ng live server sa as extension kasi sa Visual Studio Code, pwede kang mag-install ng live server. So, para hindi ka na mag-refresh ng mag-refresh habang ginagawa mo yung changes sa file mo, automatic niya nang binabasa. So, let's say, without reloading the page. So, pag sinave ko to, naglagay ako ng exclamation point, automatic na siyang lalabas. Pwede nyo din siya i-try if you want to. Okay, so, yeah. So, again, going back. So, basically sa head tag, dito nilalagay yung mga resources natin like CSS files or style sheets na magpapaganda ng web page mo. Pero sa video na to, I think di pa natin siya i-cover. So, sa head tag, normally, merong tinatawag na title tag. Si title tag is yung pangalan ng document mo.
or siya yung nakikitang label let me just hello world. Siya yung nakikita dito sa mga browser. So browser natin. Saan na yan? Run na lang natin ulit sa live server. Ayan. Kung papansin nyo, may hello world dito, no? So, ito yung mga nakikita natin sa Facebook na gumagalaw. So, yan yun. Siya yung lumalabas dyan. So, for you to do that, title tag yung gagamitin mo para ma-achieve mo siya. So, title, let's say, my first web page. So, yun. Ganun yung purpose ni title tag if you want to create a title tag. So, let me continue our learning here. So, basically sa website kasi, meron tayong tinatawag na mga typography. So, for example, dito pupunta lang ako sa Google and gahanap ako ng isang website. ABS-CBN website. So, basically sa website, there were lots of things na pwede nating basahin. Like, latest on ABS. So, ang tawag dito, mga heading, no? Yung mga malalaking letra na nakikita natin sa website. Yan. So, meron siyang readable. So, ang tawag dito sa mga to is typography. Anything na nababasa natin is typography. So, let me discuss this kung paano gumawa ng mga ganito sa HTML. Let me just... So, basically sa HTML, meron kang tinatawag na heading tag. Yun yung si H1 I am a heading tag. So, pag sinave mo yun, lalabas siya dyan. Siya yung pinakamalaking size ng heading. So, nagsa-start siya sa H1 pababa. So, meron tayong H2. Meron tayong tinatawag na H3. H4. So, basically, nagva-vary din yung size niya. Let me go ahead and create that H5. H6. Palitan ko lang yung mga nakasulat. So, H4, H3, H5, H6. So, save ko lang. Tapos, ayan. Kung mapapansin nyo, sa H6 yung pinakamaliit na heading. No? So, H5 medyo... So, yun yung ang difference lang niya is more on sizes. So, yan. Yan si heading. So, normally, ginagamit yung mga heading kapag gusto mong gumawa ng isang um, sentence or word na gusto mo mabasa agad. So, kaya tayo may heading, no? So, ginagamit siya for that purpose. Let's say, dito sa ABS-CBN website, meron siyang latest on ABS. So, kapag in-inspect element natin to, I think, right? So, as you can see here, H2 siya. So,
Yun. Normally, dun siya ginagamit. Okay? So, yan yung H1 natin. So, save as ko lang to. Um, as typography. Para lang magkaroon ako ng backup. Okay. So, sa typography, meron din tayong tinatawag na P tag. Stands for paragraph. So, not stands for actually. So, P, ginagamit tayo ng P tag for us to define a paragraph. Let's say, yan, nag-type lang ako ng sentences. Actually, anything to eh. Pwedeng kahit ano yung nakalagay. So, pag sinave mo yan, yeah, typography. Yan. So, kumbaga sa website, kung tititigan natin, say nag-select ka ng articles dyan, no? Ay, video pala yun. Sorry. Yan. Siniskis ako. Yan. Kung mapapansin nyo, dito sa article, meron siyang mahabang binabasa, no? So, pag in-inspect element natin yan, um, yan. So, may kita mo, paragraph tag siya. Okay? So, balik tayo dito. So, yun. So, yun yung way para makapag-define ka ng paragraph tag. So, P. Okay? So, normally, sa mga website, meron tayong tinatawag na text formatting. No? Let's say, I want to bold this text. So, meron tayong tinatawag na mga text formatting para mas mabasa, may ma-emphasize tayong mga text. So, sa HTML, you can also use B tag to define a bold tag. Okay? And you can also use I if you wanna italicize something. So, let's say to I am italicize. Yeah. So, yun siya. Ito siya. And I think madami pang mga text formatting out there na pwede nyong gamitin sa website. Pero normally, ito lang yung ginagamit. Meron din tayong tinatawag na I think strong. I am strong. Yan. So, ang difference nyo naman sa bold is um, si strong is more on hina-highlight mo yung pinaka-importanting word or may sign ng urgency dun sa content. So, you can use any either bold or strong. It depends on the requirements. Pero normally ginagamit ang bold text kapag hindi masyadong importante, no? Versus strong. I do recommend na strong na lang yung gamitin nyo. Pero you can also always use bold. Same pa din yung itsura niya. Actually, meron pang madami. I think meron pang mga ibang tags. I think, so, yan. Mga soup, saka pre. Yun. So, I think meron ding code
let's say if you want to yung code yung ilalagay nyo dun sa loob. Let's say H1. Ay, no. Let's say pina-format niya as code. So, yeah. Pansin nyo, nag-iba yung dito, text niya. Okay, so yun lang for typography. And I think we can talk about next links. So basically sa HTML or sa website, going back dito sa website ni ABS, meron tayong mga kiniklik, no? Parang ito, let's say, itong article na to. So, ang tawag doon, link, yung tag na yun. So, inaalaw tayo na pumunta sa isang page to another page for us to, navigate dun sa page na yun. Depende dun sa kung ano yung clinic natin. No? So, sa website, meron din sa HTML5, madali lang gumawa ng link. So, para makagawa ka ng link, you just need to define an A tag. Okay? And also, meron siyang tinatawag na attribute na href. So, let's say you want to go to typography.html. Click mo lang yan. So, href, so dito ka pupunta sa address na to. So, it can be page sa loob ng HTML mo or mga pages sa loob ng project mo, or it can be, external links. Okay? So sa example na to, siguro pumunta muna tayo sa typography. Save natin. Yan. So, punta lang ako sa links na file. Yan. Kung mapapansin nyo, meron kang go to typography. Kapag click mo yan, mapupunta ako doon sa page na yan. So, try natin mag-add para mas mag-make sense. Let's say, pupunta ako sa index page. Go to home page. Natin, fresh. Say, click ko to, go to home page. Pupunta ako ngayon kay index.html. By the way, index is siya yung home page lagi, no? So, index file, siya yung file na unang binabasa sa mga server. So, it means siya yung unang-unang naglo-load dun sa ating mga website. So, just a note. Pinalitan ko lang yung index ng homepage. Kasi links, naglalagay lang ako ng mga links doon. Okay? So, parang mas okay kung ilalagay ko siya dito sa index. Yan. Okay? So, para lang mas maayos tignan, maglalagay ako ng break na tag. No? So, binibreak niya lang yung line. Yeah. Pansinin niya dito. Yan. Kung mapapansin niyo, magkadikit siya, di ba? So, para lang medyo maayos tignan, gagawa ko ng break line or BR tag. Binibreak natin yung line. So, yeah, meron ka ng dalawang page. Meron kang home page sa index.
Dito punta tayo sa links. Go to links. Go to links page. By the way, yung nakalagay dito sa loob ng link tag natin. So, di ba, ano siya? Meron siyang normally ganyan yan, di ba? Sa una. Yung nakalagay dito sa loob, ito yung visible sa mata ni user. Kung ano yung nababasa mo sa link. No? Go to typography. Yan. Kung ano yung nababasa mo dito. Yan. So, yan. And, parang dito, sa ABS-CBN na website uli, yan. Let's say, kanina, di ba, nag-click tayo. Ito, link siya, di ba? So, napunta siya kay abscbn.com. Dito, may mga links din dyan. Parang itong TV Patrol na to. Yan. Lahat yan, links yan. Pag nag-inspect element ka dyan, yan. So, meron siyang H3. Pero, nakapaloob siya sa link. Meaning, link pa din yon yung H3 na to. So, meron lang, nilagay niya lang sa loob yung H3. And then, sa labas nun, pinasok niya lang yung, so basically, yung gumawa siya ng link, tapos pinasukan niya lang ng H3. So, yun. Kung mapansin mo, may dyan yung href, tsaka target blank. So, mamaya, pag-usapan natin yung target blank. Ibig sabihin lang nung target blank is para mapunta siya sa new tab pag nag-click ka. Yan. Diba? Pansin mo. Pumunta siya sa new tab. So, pakita ko kung paano yan nagpo-work. Balik tayo dito. Sa homepage. Yan. So, ang tawag pala dito sa mga href, sa mga ID, mga property yan. So, later, di-discuss ko na lang yan kung para saan yan. Ngayon, si link or si a tag, meron din siyang tinatawag na target na attribute. So, yung target na to, yan yung way para ma-customize mo kung saan mo siya, kung anong type nung pagpupuntahan niya. Basahin natin. Yan. Specify where to display the link. Yun. So, mali pala ako. Kung saan siya i-display. Either new tab, new window, ayan, meron ka din tab, parent, saka blank self. Sa self, yun yung default niya. I think yung self is pag nag-click ka dito, dito lang siya sa loob lang. Pero pag nag-target blank ka, sinave mo, mapupunta siya sa ibang page. Oh, yun ang nangyari. Ano ba to? Index.html. Target blank. Yun, pumunta siya sa ibang tab pala. Page tuloy. Okay? So, yun yung target blank. And yung isa is parent. I'm not sure kung ano yan. Pero yun na muna siguro pag-aralan natin. So, again, review lang. So, kapag gusto mong target, kapag gusto mo sa new tab siya lalabas, blank _ blank yung ilagay mo para mapunta siya sa tab. Kung gusto mo namang same page siya magna-navigate, remove mo lang to. Close ko muna yan. Go to typography. Yan. Same page siya. So, I think yun lang for now para dito sa links. Pero, no. Siguro dagdagan ko pa yung example dito. So, yan. Ngayon, gusto kong gawin,
pag nag-click ako ng link, pupunta ako sa abscbn.com. So, ngayon, para kung magawa ko yon, gawa lang ako ng anchor tag uli, ng a tag. Tapos, yung sa hyperlink, paste mo lang yung URL kung saan mo siya gusto papuntahin. Say, visit ABS-CBN website. So, save mo. And pag nag-click ka dyan, pupunta na siya doon sa ABS-CBN website. So, yun yung purpose ng link. Ina-allow ka niya to go to other place or to navigate to other place or to visit other website. So, yun yung power niya. Meron pang advanced feature tong href, pero I think cover na lang natin sa ibang video. Pero for now, as a beginner, okay na to na maintindihan nyo. Kakat ko lang siya. Lalagay ko lang dito sa links para we do have a reference. Okay? So, ano pa ba? Images. So, gusto kong, so basically, para makagawa tayo ng image, gagamit tayo ng img na tag. Tapos si img, meron siyang source na tinatawag, na attribute. Yan. So, si source, dito mo ilalagay yung URL ng image, no? It can be external URL. Let's say, hanap tayo ng Google, ng picture sa Google. Let's say, si Aaron Yeager. Yan. Pwede ko siyang save image as. So, dun sa HTML demo ko, gawa lang ako ng new folder, images. Tapos, papasok ko lang siya dito. I-rename ko lang as Aaron. So, mapapansin nyo, dito na si Aaron, no, sa images natin. Then, if we wanna display this image sa ating website, ito lang, lalagay mo lang yung URL dito. /images, lalabas na siyang kusa dyan. Select mo lang kung ano yung images mo. Yan. So, try natin i-run to. So, images. Right? So, nandito na siya. Na-display na si Aaron Yeager dito. So, si image, meron siyang source attribute na dito nyo nilalagay kung saan yung source ng image. No? So, yun yung purpose ni SRC. Pwede din siyang maging external. Let's say, gawa tayo ng isa pa. External link. Kunyari, itong nasa Google, gusto ko siyang, ito. So, right-click mo lang, tapos puntahan mo yung pinaka-location ng folder niya. Location ng picture niya. Right-click, open in new tab. Yan. Yan. So, para mas safe na makakuha niyo yung external or magamit niyo yung external images, make sure na mahanap niyo yung extension niya. Kasi kung hindi extension, possibly hindi gumana yung picture. Yan. Save natin. Let's see kung lalabas si Aaron dito sa web page natin. Oh, hindi siya lumabas. Bakit?
Yan, inedit ko lang. Ayun, lumabas na. So, yun. Note lang, pag may gusto kayong gamitin na external images, um, hanapin nyo yung extension niya para matama yung, tama yung URL na magagamit nyo. Kasi kunyari, diniretso nyo sa Google, tapos nag right click kayo, no? Tapos copy image link. I'm not sure if gagana to. Ayan. So pag sinave mo siya, ayan, hindi siya gagana. So hanapin nyo lang kung nasan yung .jpg, .png, or any extension na pwede nyo magamit. So, yun lang for external. And then pala, let's say, gamitin natin yung isang image. Kung mapapansin mo dito, minali ko yung URL niya. So, it means, di na-display yung picture, di ba? So, um, sa image property natin, we have this alt property. So, pwede tayong maglagay ng description dito. Let's say, Erin image. Yan. So, kapag nag-hover tayo dyan, alternative. Ano nangyari? Ba't hindi? Dapat may lalabas dito. Pero ba't pala nakalabas? Alt. Bakit wala? Dapat may lumalabas yun eh. Alt. Tanggalin ko muna tong isa. Bakit hindi siya gumagana? Baka pag broken lang siya. Ayun. So, ibig sabihin, na-detect niya pa din pala ito. May image pa din siyang binabato doon sa server. Kaya ganun. So, di niya kina-consider as dead. Pero let's say ito, minali mo yung picture na i-display mo, lalabas yung errand image. So, if wala nito, ibig sabihin, walang clue, di ba? Kung ano yung image na broken or hindi gumagana. So, yun yung importance ni alt for you to have an idea kung ano yung image na yun. Okay? So, yeah, I think that's it for images. And let's proceed sa list. No? So, gawa ko ng bagong file. List and tables. Oops, that's sa labas. Yan. By the way, sa Visual Studio Code, pwede ka mag-type ng doc para mas mabilis kang makagawa ng HTML document mo. Commercial. Side tips lang. Okay, so basically sa HTML, meron tayong tinatawag na an ordered list or UL. Saka and order list. So basically si unordered list, ginagamit siya kapag or UL. So basically
o unordered list, para makagawa ka ng unordered list, mag-start ka ng, gagamit ka ng UL tag or unordered list. So sa loob nun, meron kang tinatawag na list item or LI. So dito natin dinedisplay yung mga item. Item 1, let's say I want to create a list of heroes. H1. List of heroes. So meron tayong Iron Man, Spider-Man, Doctor Strange, and Hulk. List and tables. Yan. Okay, so normally ginagamit siya kapag gusto mong gumawa ng list. No? So, gumawa lang ako ng list ng superheroes. So, meron din tayong tinatawag na unordered list or ordered list. Tinatawag siyang OL. So, para makagawa ka niyan, gawa ka lang ng OL tag. LI, let's say, gawa ulit tayo ng list of heroes, pero may order naman siya. Let's say, by age. Yari. Peter Parker. Tatanggalin ko na itong order age. Copy ko na lang to. Bale, sa ordered list naman, meron siyang mga numbers, no? Kasi nga order siya. So, it can be orders, it can be letters. So, yan. Hindi ka na maglalagay ng 1, no? Automatic niya nang ilalabas yon dito sa web page mo. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, depende sa'yo. So, automatic niya binibilang kung ilan yung list item mo. So, sa case natin, 5 ay 4. 4. So, kaya 1, 2, 3, 4 yung nakalabas. So, si ordered list, meron siyang tinatawag na type, no? So, meron kang numeric, pwede ding A or alphabet. Yan. So, magka-count siya as alphabet type. So, A, B, C, D. Not sure kung anong tawag dyan eh. Pwede ding maliit na A. Yan. Pwede ding Roman numeral. Yan. Okay. Meron din tinatawag na maliit na Roman numeral. So, yan. Yan si... add ko lang to. So, by default number siya. Yan. So, pwede ka din maglagay na start kung saan mo siya gusto mag-start. No? So, 40. Let's start sa 40. Start sa 20. Yan. Pwede ka din mag-start sa 20. Feeling ko wala siyang int kasi depende sa'yo kung ano ilalagay mong list item. Pero, yan. May attribute siya na start and type kung gusto mo siya i-customize. Okay? So, that's it for unordered and ordered list. So, now, gagawa naman tayo ng table. So, if you're not familiar with table, ito yung para siyang list pero meron siyang row sa column. So, later pakita ko. Gawa lang muna ako ng heading. Let's say, list of heroes. List of heroes pa din. So, this time, gusto kong gumawa ng table to display this. So, for you to create a table tag or table, you have to create table tag. So, meron siyang opening, closing pa din.
And sa loob ni table tag, meron kang T-head and T-body. So, sa T-head, dito nilalagay yung mga heading. So, pwede kang gumawa ng TR dyan and TH. TR stands for table row. Let's say, gagawa ko ng column na let's say name. Pangalan ng hero, age, and powers. So, ngayon, sa table, gagawa ko ng table row. So, sa table, di ba, meron tayong tinatawag na row sa columns. Row is yung buong line. Buong line siya. Column is para siyang, ano ba explain na maayos yun? Si column is part siya ng row na pwede mo i-divide into ilang columns para mabuo mo yung row. So, para makagawa tayo ng table row, TR yung gagamitin natin. So, if you want to create table or column data, TD yung ginagamit, no? Let's say, si name, lalagyan ko ng Iron Man. Ngayon, gagawa pa ako ng isang TD for the age. Kunyari, 54. Robots. Yeah. Kung isi-save ko to, may kita mo dito. Patabular siya. No? So, ito yung heading natin or table heading. So, meron tayong age saka power. Si table, meron siyang property na border. Yan. So, pwede kang maglagay ng or attribute na border kung gusto mo i-customize. I'm not sure kung para saan yung 1 or 2. 0, no border. 1 is meron. Kapag 2, meron siyang parang shadow or parang gano'n. 3. Oh, yung thickness siguro ng border niya. Ating 100. Oh. So, yung border pala is more on thickness ng border. Sa case natin, siguro 1 is enough para medyo madali siya basahin. So, ayun. Again, TR is for row. TD is for column data or table data. So, let's say, gagawa tayo ng panibagong row. So, si Spider-Man, maglalagay tayo. Spider-Man, let's say, yung age niya is 20 or 25. Spider. Web. Gawa pa ako ng isang row. Spider-Man Doctor Strange. Say 40 na si Doctor Strange. Multiverse. So, yun. That's how we do tables using HTML. So, again, recall lang, no? So, meron kang tinatawag na table. So, dun ka magsa-start. Table, tapos T-head, tapos TR.
inside T-head. Ibig sabihin, nagde-define ka ng isang row. Then, gagawa ka ng table heading, which is TH. So, inside the T-body, dito mo ilalagay yung mga data sa loob, which is itong mga to. So, you have your row, columns, or table data na pwede maglagyan ng information. So, yun lang sa list. And yeah, I think that sums up our discussion today. Pero siguro, just a recap, balikan natin sa HTML. So, for you to get started with HTML, ito yung syntax or ito yung mga startup na codes na pwede mong gamitin para gumawa ng HTML tag mo or your first HTML page. So, si title page is more on kung ano yung nakikita mo dito sa document. So, sa case na to, si index, yan, may first web page. So, siya yun. Si H1 naman is more on heading. Siya yung nakikita niyo sa mga articles na mga malalaking letra, no, sa mga web page. Si H1, meron siyang tinatawag na iba't ibang variant. So, meron siyang H2, H3, H4, H5, H6. So, hanggang H6 lang siya. So, basically, yung purpose nito is to decrease yung importance ng text. So, ibig sabihin, H1 is yung pinaka-importante or pinaka-gusto mong mas mabasa. Second is the H2 and pababa na yan. So, balikan din natin si paragraph. Si paragraph is more on, kung ano yung mahabang text na nababasa nyo sa isang website. So, siya yun. And images. So, si image, for you to define an image, img tag, for you to find yung source niya. So, para makaselect kayo ng image, click mo lang yung source, ay maglagay ka lang ng source property, tapos hanapin mo lang kung saang image mo siya or saan yung location or URL ng image. It can be internal images. Sa case natin na sa image folder ta si Eren, it can also external, no? Make sure lang na tama yung path ng image para hindi siya ma-broken. So, next is itong alt attribute. So, kapag broken yung image, saka lang siya lalabas. Yan. So, yan yun. So, it gives a bit description for kung ano yung image na na-broken. So, kung wala niyan, hindi may inform yung user mo kung ano yung image na na-broken. So, I suggest i-practice natin na laging maglagay nito. Alt. So, next is the links. So, si link naman, meron siyang, so for you to create a link, meron kang a tag. So, may attribute tayo na href. Ginagamit siya doon sa pupuntahan or destination ng URL mo. So, in this case, pupunta siya dito kay typography. Dito pupunta siya kay link page. And dito pupunta siya sa external website na ABS-CBN website. So, yun lang yun. Okay, so for the list naman, yan. You have your unordered list. So, si unordered, wala siyang mga number tulad ng ordered list. So, yun lang yung difference nila. So, same silang LI yung ginagamit to display yung mga list items. So, again, si OL, meron siyang tinatawag na start. Kung saan mo siya gusto mag-start.
So 40. Typography. Yan. So type typog. Ay, not links pala. Sorry. Links. Yan. Lagay lang ako ng BR dito. Hindi siya sa links. Saan tayo pala? Distant tables. Yan. So si OL, meron siyang attribute na start. Pwede mong gawing 20 yan or anything kung saan mo gusto mag-start yung ordered list mo. And sa table, yan, meron tayong table tag, meron tayong t-head. Sa loob ni t-head, meron tayong tr. Sa loob ni tr, meron tayong mga table heading. So ito yung nakikita nyo dito, yung mga heading ng tables natin or table columns. And for the t-body, dito nilalagay yung mga data set, no? Depende dun sa columns natin. So let's say each row is TR is for row, TD is for table data. So yun lang yan. So yeah, I think yun lang yung purpose ng video na to. I hope um I hope you will learn from this very long video. Sorry about that. And um if you have any questions about dito sa topics na to, please comment down below and let me know if you have, let's say, hindi naiintindihan ganun, comment ka lang. I'll try my best to answer those questions. And actually malawak pa yung HTML. These tags are only few, pero ito yung magiging baseline mo para mag-umpisa sa world ng web development. And yeah, thank you for watching, and yeah, please consider subscribing. Goodbye.